Tanon jud kamot kinagibidyohan. Nangol kayo. Behave lang. Sumok siya. Sumok ba? Na siya. Di pa ka makuha. Oy. Hold lang, hold lang. Ikaw na, hold on. Kita nga siguro na siya pag ano eh. Sa? Kuha na siguro na siya. Kuha na siya eh. Kahit mo guys. Sugat mo kayo siya kanina. Kung na yung praktisan niya. 1+1! Jump! Jump! Kompleto na yan. May billboard din? May billboard sa EDSA. Missing Yaya Dab. At ayan, ang aking mga song. Okay? Bawat barangay pinuntahan ko na. Bawat barangay pinalagyan ko na. Hanapin si Yaya. Okay? Huwag ka na mag-alala ate. Yeah, Didi. Didi. Nandito na ba? Ate? Ayan ka lang talaga. Oo, dito sa ate, maupo ka. Hindi ako mapakalit dito. Ate, nandito lang. Nandito lang si Tinito. Langal pa na siya. Oo, nakikita ko. Lagi mo. Hanggang sa huli. Hanggang sa huli. Grabe. Eh, wait kong katwa. Hindi kita iiwan. Hindi kita papabayaan. Si Tinidora o si Tidora tumawag na. Si Tidora tumawag. Ano sabi? Paano ka makakausap? Hindi ka naman close sa kanya. Kapatid namin siya, kung kailangan mo lang siya, magsabi ka lang para din siya. Kahit bukas. Ano siya ginawa na? Was dog food ba? Yan, ginawa. Nalulungkot ka ba ako lang mag-isa? Kailangan magdamay-damay tayo magkakapatid. Hindi na rin itong problema, di ba? Nalulungkot ka daw niya at gusto niya. Ayaw na umiyak. Ayaw niya nag-isa. Pagano, magkakapatid tayo. Kahit anong mangyari. Sticker lang, sticker. Okay? Ito na. Tawag na siya. Bago yun. Ganun ka kapatid. Pinitin na. Hold. Pagbalik-balik yung buo ng mundo. Baliktad na yan. Hindi may itakilid. Siya may mulukad. Kahit sino sa inyo mga nanonood, kahit anong gawin nyo para magkakapatid kayo, balik na rin naman ang mundo, patay tayong lahat. Hindi nahulog tayo kung pinalitan yung mundo. Hindi tayo mag-iwanan. Magkakadugo tayo. Sana parating na Unahin kayo siya magsikit-kit. Agad ka daw. Ang pagmamahal, yan ang nagpapatibay sa ating magkakapatid. Kahit anong gawin mo, ang dugo natin malaswaman. Magkakapatid pa rin tayo. Isang dugo ka. Hindi kita iiwan kung ano ang mga kasalanan na nangyari sa'yo. Magsisihan mo. Get May awa at matatapos natin ang problema. Lala ka?
Kato lang imo. Saan ka mag-baby? Ase, baka makalimot ka. Unahan ko siya mas kit-kit. Bakit gumalaw yung mata? Yaya! Magpaputo ka ng kahit ano. Puso, para malaman natin kung nasaan ka. Baka may dala ka diyang Claire. Claire. Ang dalawa ka naman. Erika, Julius. Asa mo ka? Dara. Yun na lang yun ang kinakanta ng bata. Maraming kanta yan eh. Talaga, ay dami niyang pagkanta, Lola. Iba-ibang pastaan, may kagandang surot, kagandang harapan. Pero kailangan mo Kato lang ni kayo nun ato may kiluhag siya ni. na-add mo na ba ako? Babe lang. Kailangan ko ng karamay. Nasaan ba si Tinidora? Tinidora! Nabaguhan ko mo siya. Gahian siguro siya.